Magandang araw sa inyong lahat mga kamatchas at maligayang pagboto ngayong araw na ito sa ating mga kapitan at mga barangay kagawad. Ayan, piliin niyo po ang nararapat, ha? <laughs> Dito tayo ngayon sa update ng round number 5 ng ongoing FIDE Grand Swiss face-to-face -to -face tournament na ginaganap sa Isle of Man. Bakbaka naman nila Hikaru Nakamuring at Super Grandmaster Alex Sarana ang nagpabagsak kay Wesley sa knockout system ng World Cup nitong nakaraan. Pero, uubra kaya sa katimate ni Wesley na taga USA na si Naka Nakamuring. Yan ang aalamin natin. Di umano, nagkaroon po ng matinding 11 moves straight calculated ang variation. Ang tinde, yan ang malalaman natin. At sa end part ng video, papakita ko po sa inyo ang standing. Ang ginawa ni Naka, nag D4, Knight F6 si Sarana, C4, E6, Knight F3, D5, G3. Katalan. Bishop B4 check, Bishop D2 at bumalik Bishop E7, Bishop G2, nagcastle, castle, Knight BD7 at nag C3 para itong Knight i-develop ide sa D2, nag B6 para i-develop ide ang Bishop. So iba yung pinaghanda dito ni Sarana. Usually sa level nila yung mga ganyang rating kung sa C4 yan eh. Na variation di ba? Pero iba eh. Kumapture sa D5 dahil hindi nga kinapture na realize ni Naka na siya na ang kakapture diyan capture bishop d2 kakaiba talaga himbis na i-develop ito nagbago isip ni naka yung knight i-develop na niya sa c3 <laughs> may mga ano no kargahan eh bishop b7 knight c3 knight e4 at yan po ang bagong saing sa opening na ito dahil sa mga nagdaang laban eto na po ang mga naisalang na in-in at naging kanin C5, pero dito ba ngayon palang lang sinaing 'yan. At nagbishop F4, knight D F6, rook C1, pressure sa C7 at nag C5 para yung C7 maipang pressure naman sa D4 at nag knight D2. ayan pampaali sa strong knight na nasa E4 at kumapture sa C3. ayan teka muna maka-matchas no? Klaruhin muna natin. Dito kasi nakahang yung pawn sa D4. Ano meron? Pag kinapture yan, ano mangyayari? Magda knight b5. Ayun, sa kababalikan yung pawn sa d4. Malalalim ang kargahan nila opening pa lang, no? May knight sa d4 at pagpalagay nang ipilit na depensahan, huwag ipakuha yung pawn sa d4 na yan, magda knight b3. Very simple lang pala mababawit mababawi ang pawn sa d4 na ibinigay. Plus, pag nabawi na yan, eh may isolated pawn ang black sa d5 barado yung bishop, maganda, pabor sa puti pagkaganon. O balik tayo, kaya ang kinapture na lang ni Sarana ay yung knight sa c3, rook takes c3, at nag queen d7. Teka muna ulit, cambio muna ulit, preno. Bakit kaya hindi naman kumapture sa d4? Iba na ito, wala nang knight na tatalon doon. Magro-rook c1 naman. Grabe, tindi na mga pabiti nila oh. Na dito, oo nga, magda knight b3, And no choice. Ang black na mababawi't mababawi ang pawn sa D4. Ganong kalalim ang pagtingin nila sa mga ganyan. Ano? Yung mga paparating na posisyonal. O kaya dito ang ginawa ni Sarana, Queen D7, eh kumapture na si Naka. Takes, yun nga lang, hanging pawn siya. At nag knight B3, threat sa pawn, nag rook C8. Pagka ganito mga kamachas, no, sa ganitong klasing may hanging pawns kayo, huwag kayong basta-basta tutulak ng ganyan. Kasi makukuha yung square d4. Good for white yan. Mas lalakas ang knight. Kaya dito ginawa ni Sarana nag rook a 8 para mapanatili ang pawn at mapanatiling kontrolado ang d4 square. Nag bishop g5. ayon itong bishop g5 kasi ito po idea ka Tapos may capture sa c5 ha. So nag d4 na dito. Nainis na si Sarana na ayaw mo talagang tigilan yung mga pawns ko. Lagi mong kinakargahan ng pressure. <laughs> nag D4, yun nga lang ay nabigyan ng gradong bad move. Dapat daw ang tira dito, C4 na pala. <laughs> yan naman ang right timing. Ah, wala, pag binigay na ng computer engine, sakto na yan. Tapos saka mag e 6 Pinagkaiba yung bishop kasi, committed na sa G5. Na kanina, wala dyan, no? O, oh, yan ang pinagkaiba. Yun na daw pala dapat, pero nag D4 eh. O, oh, bishop takes B7, good move. Queen takes b7, rook c4. Yun lang. Kasi yung c5 talagang nako delikading yan. Queen c2, rook c1. Pagpapatong-patungin lahat ng puwersa, mapabagsak lang ang po na yan. Knight d5, exchange ng bishop, tinanggap. At nag-queen c1, good move. Kasi kung dito po pupunta, may pangkulit eh. Magna knight b4 eh. <laughs> Makukulit siya, no? So, queen c1. At total eh, talagang yung pawn sa C5 pababagsakin at nag knight B6 tiniret ang tore. O, teka muna ulit mga kamatchas. Baka mapatanong kayo, coach, libre yung pawn sa ito, binigay na yan, ba't hindi kinapture? Dito kasi ka-capture, knight takes d4. Threat pa ang queen, hindi pwedeng capturein yan kasi makukuha yung torre sa c8. So, uh, atras yan, queen e7, tapos magurok e1, lalabas muna ng lalabas with tempo. At uh, Oh, ilagay natin dito sa F6. Kaso may rook takes C5 na. Bibigay na rin pala. Bibigay na. Oh. May diretso kasing threat eh. Capture, queen takes, okay lang eh. Lamang ng klarong isang po ng puti. Ngayon, kung panatilihin naman ng depensa, nakakapit pa rin sa C5, mag-BB4. Ayun. Oo nga. Okay. napaka eksakto ng B4. Precise. Pag kinapture kuha tore, pag knight ang pinang-capture dyan, may knight F5, threat ang queen, and diretso threat sa E7 double kuha tore sa C8. Okay? So, kaya dito, nag knight B6 na lang para i threat ang tore with tempo at nag rook C2. Good move. Patience. Kailangan ng pasensya, mga kamachas. Hindi ko mo ganyan eh. Talagang hitik na hitik ng mm! gusto, gusto mo ng pitasin. Pero wag muna. Atras muna ang good move. Depensahan muna si E2. Kasi dito, ang balak ni Sarana, pagpalagay nating makipagsabayan dito si Naka, Capture, eh ano bang pang capture dyan? Halimbawa, queen takes, magku-queen takes e2. Dyan na ngayon, magsisimulang manggulo-gulo ang black. O ayan o, no? one pawn daw ng black pa rin, no? pero wala na unahan ng forma. Maganda dito ang activity ng black. So kahit papaano, yan ang compensation ng black. Pero dito, ginawa rook c2, dinipensahan mo na total, bagsak pa rin naman ang d4 o kaya ang c5 na Rook F8 na lang. Puwersa na lang sa week E2 pawn. Yan na lang ang balik dyan ni Sarana. Wala na po kasing paraan para mailigtas yung C5 eh. Kasi dito, yan ang ginawa. Bumagsak ng buo eh. O baka may naisip kayo, Coach, bakit hindi mag Knight D7 para kompleto ang suporta ng C5? Hindi bumagsak. May Knight XD4 kasi. Mawawalan naman ng depensa yung tore. O di ba, bagsak pa rin sa 1 pawn down. Di ba? Dalawa yan eh. Dalawa na tatamaan talaga eh. Wala na eh. O kaya dito na Group FE8, Nitig C5, H5. O. Yan na lang. Wala na. Suko na si Sarana. Bagsak talaga yung pawn niya ng klaro. So nag H5 para ihatid ang pawn sa H4 at maihatid ang pawn sa H3 na kahit pa paano ba makakomplika-komplika, makakomplicate sa White King. At nag Rook D1, pababagsak niya naman yung isa pang weak pawn, Queen E5. O, sabi ni Sarana, teh muna, sobra ka na. <laughs> Gusto mo nang kunin lahat ng center pawns ko. Parang gano'n, ano? Nag-rook D D2. Ayan, todo-todo depensa. Pero may laman pa yan. Ha? May laman pa. H4. Knight D3 tayo sa queen. Queen E6. Nag A3. No? Yung mga ganyan mga simpleng isod-isod. Kailangan. Ang mata natin, kaliwat kanan. yung mga long shots, dapat nakikita natin yan. O, yung queen E6, may pasimpleng capture eh, di ba? Nag knight d5 bad move yun lang. Dapat daw po tira dito rook c8. Oh, yun nga lang yung silent positional move na yan medyo mahirap maunawa. Totally parang igi-give up talaga yung control sa c file eh. So nag knight d5, sa paliwanag ng tao, syempre eh mas naging aktibo ang knight at mas maraming scope. Nag knight c5 nako. Brand X naman ang napili dito ni Naka. Dapat daw ang tira, capture na. Yan pala dapat, kaya pala pinapaiwas na ng black kanina eh. O pag nag rook take C8, rook C2, yun na pala, total exchange na. O syempre, iwas yan. Eh, lugi na pag nakipagpalit-palitan, pero may queen G5. Mauunahan ng forma. Makakauna eh. Halimbawa, mag H3 dito, queen H4. So, sugsuwang pa yung queen, di pa makagala-gala dahil magbabantayan sa pawn H3. And ayun pala, babagsak din ang pawn sa d4. Nako. Ayan, yan ang matinding dapat no ng puti. Pero nag knight c5 si Nake. Queen h3 at ito na po ang paliwanag sa rook. d 2 ni Naka, meron siyang Queen F1. Yan ang napansin ko dyan. Para yung Queen talagang may pangsalo. Sa nakikita, natatanaw ni Naka, napapasok ang Queen. Possibility. Queen F5 umiwas, Knight D3, Rook to Rook, H3, another bad move by Sarana, dapat daw po Knight F6. Okay, nag H3, Knight E1, another brand X naman ni Naka. Sayang ang pagkakataon na capturing ulit ang Torre, capture, at dito Queen D1, preparing to play, Rook C2, hamon ulit. Ayan, yun nga lang nakakailang kasi tipong laging may Queen E4, mga sundot-sundot ng matcha sa G2, pero magda Knight E1 lang. Para masalo ang G2 square and at the same time ay may capture sa D4. Okay? O, pero, nag Knight E1, Knight F6, ayun, Brand X din. Dapat daw tira G5 para ipapaku yung pawn sa H3 G4. Yan ang paparating. Pero nag Knight F6, takes, takes, Knight F3, good move. Ayun na, napagtsagaan. Mapapabagsakan po. Knight E4 and Rook D1. Teka muna, bakit hindi naman kinapture ito kaagad? O, pwede naman daw. <laughs> trip lang ni Naka ang pahinugin. O, Rook D1. Rook D8. O, yun, kinapture na. Ang kulit ng trip ni Naka. Time control po nila, no? 4 uh, minutes na lang kay Sarana with 51 seconds and 10 minutes and 53 seconds kay Naka. At Nag queen c5, e3 nako po. Bilangan tayo ng pawns. Klarong 2 pawns up. Knight d2 hanap ng gulo-gulo. Nag queen d1. Again, mga kamatchas, no? Kailangan hanggang dulo po ang pag-iingat. Baka nga bumitaw ka ng bumitaw ng mga good moves. Bigla ka namang biglang kakain. <laughs> Ara, sakit. Sayang ang mga pinagpagurang magagandang tira pagkaganitong nag-blanderatious ng isa dahil matchas. Yan ang saklapatio sa chess na dapat nyong ingatan. Dapat po consistent pag lumamang ka hanggang dulo yon. Hindi ka pwedeng puro tama, puro good moves tapos biglang <laughs> madadali ka ng blanderatious. So queen d1, no para maingatan pa rin ang back rank at the same time ipang-neutralize sa knight. Nag queen d5. Nako, susundot ng g2. F3, sangga. Queen a2. Talagang si Sarana, tricky player. Naghahanap ng mga sundot-sundot. Dito, mga kamatyas. Eto na po. Ipag-guess ko sa inyo ang napaka-accurate na ginawa dito ni Naka. Parang nadali ng engine. Sa ilang sandali lang, tutuloy kagad natin. Start. Maraming salamat mga kamatsas. Ang ganda nitong tira na to. King F2. Sakto sa computer engine. Kasi dito, unang-una, mapapap. Maa-attract ang capturing yung knight eh. Di ba? Pero may queen A1 check. Pag king F2, biglang magku-queen H1. Biruin nyo, lamang ng isang pyesa puti. Pero ang sakit, naka-equalize. Ang black, bigla. Eh pag nakuha pa yung H2 tapos biglang nakatulak pa yan at medyo parang malamya pa yung ginawa ng puti, ah, matatalo pa. Pambihira talaga hiwaga oh. ang chess. <laughs> Mika, ako dito muna. King E1. O oh, check. O oh, yun lang pala. O oh, pag chichikin na lang, wag na palang capturein yun eh. O oh, kasi pag kinapture ito, yung puti naman anytime may perpetual check na pabalik-balik eh. Kasi delikado rin yan po na yan eh. Hindi rin pwedeng i-underestimate eh. O, check tabla. Naku, grabe si Sara na gumawa ng mga tricky-tricky ah. Pero hindi siya nakalusot kay Naka. Nakita ni Naka, natumbukan niya. Ang excellent move. Takes, Queen C2. sa talaga. Takes, takes. O, bilangan tayo ng pawns. Lamang ng isang pawn ang puti. Pero ang delikado dito sa black, yung pawn sa H3, overextended pa. Parang ang lapit-lapit na dikitan yan. O, di magtutupons up ulit. So nag F5. Naghanda dito si Sarana na expected niya mag-G4 talaga para lapitan yung po niya sa H3. Eh. Pero Gini 4 pa rin. Takes, takes, at nag-King F7. Ayan, uh, nakadikit. So dito, maaring mapatanong tayo, eh bakit hindi chumik para hindi mo na makadikit? Kaso may tempo eh. Wala, tatakbo rin yung knight eh. O, knight g5 check, king f4. May tempo eh. Halimbawa, mag knight e6 check, o di lalapit ulit. Pag nag knight g5, o pwedeng kung dito ba? Pwede dito? O pwede na rin eh. Double attack pa rin 'yan eh. Wala bagsak pa rin yung pawn h3? Bagsak pa rin. So kaya dito na realize ni Sarana na king f7 na lang siya. Inactivate na lang niya yung king niya. King g3, king f6, king takes, king g5, a4. Yun. Good move. Knight e4, knight d4. Another good move. Knight f2 check, king g3 at nag knight e4. So dito, bakit hindi kinapture ang pawn sa g4? meron kasing knight e6 check. Matindi ang pangkulit na yan. Pag nag king f5, knight x g7 check. <laughs> Matindi, no? Makakapingas ng pawn sa g7. Kaya, ginawa na lang ni Sarana, knight e4 na lang siya. King h3, knight f2, king g3, knight e4. Ayan, lumaki na po yung oras nila kasi lumampas na po sila ng ika-48 move. Eh. Lumampas na sila eh. So, pag lumampas ka na 40 moves, may additional time. King F3, Knight D2 check, King E2, Knight E4, A5. Hindi pa rin easy, no? Ang end game na ito, King takes, Knight C6 dinirekt ang pawn, A6 niligtas, King D3 muna. Tempo muna dito sa Knight, Knight D6, E4. King H3, E5, Knight E8, ayan. Dito po mga kamatsas. Ito matinding karkulahan dito. Ako po naniniwala na sa posisyon na ito nakarkula na ni Nakamuring. Ang tindi. 11 moves, mga kamatsas. nyo, ha? Pwersado lahat, eh. Ayan, ha? One. Kasi ang kabuuan ng isang tira, pag tira ng puti, tira ng black, one move yan, eh. Kasi pag puti lang ang tumira, kalahati lang yan. Okay? Two. Capture, di ba? Three. Four. Five. Sakto. Sakto. Calculated. Natanaw niya na may hagip sa F3. 9. Pang ilan na ba? 10. <laughs> Kalimutan ko yung bilang ah. Pang ilan na ba? Ayan oh. Basta hanggang dyan po. Calculated ni Naka. Oh, nakalimutan ko yung bilang. Tumalon yata ako eh. <laughs> Grabe ang layo, no? More than 10 moves. Nakalculate niya yon. Dito po nag resign na si Sarana kasi dalawa na yan, eh. O, magkukuin yung ipon tapos mag -e a 8 Buong buo. O kaya, A8, buo naman yung queen sa E8. Ayun. Ibig sabihin, dito pa lang sa position na to, matindi. Ayan o. Oh. Bilangin nga natin ha. 1, 2, 3, 4, 5 6 7 8 9 10 ayun pang 11 so parang lumalabas pang 11 move ng puti no pero 10 and a half moves lang pala pag tumira black dyan, ayun buo na yung 11 pero sabihin, nakita pa rin ni naka nakita pa rin ni naka yan doon pa lang sa nagsimula pa lang dito sa ayun oh Grabe itong E6 na to. Ibig sabihin, natanaw na niya na maka-capture yung pawn niya, gagapang yung pawns dyan na makaka-queen, makukuha niya yung pawn sa A6, tapos nakita pa niya itong... Yan ang mahirap na makita. Yan ang mahirap makita. Kasi dapat iskwalado yan, di ka nalilito dyan. Grabe pang bihira itong ginawa ni Naka na mataas at malayong kalkulasyon. May mga variations pa yan, ha? Hindi lang yan isang diretsyo. May mga nakita pa siyang mga paano kung ito, what if, what if, mga ganito. Lahat ng possibilities niyan. So nakakabilib po ang laban na ito kaya ito ang napili ko ngayon as wonderful game of the round number 5. Okay, so ito po ngayon ang standing after round number 5. Sino na ba ang nangunguna? Nakamuri! Pangalawa si Esi Pinkites! Pangatlo si Eri isi Four points po sila. At El Ami. Niman. Panglima pa rin. Tabla kasi siya kay Ferruja. Si Predge. Salmakanov. Si IM. Matinde. Nakakapit pa rin talaga si IM. Ayaw bumitaw. Gustong gusto makuha yung GM norm niya. O. Oh. Sindarov. Yakubweb. Karwana. Pang number 11. Si Karwaning. Inulan ng tabletas. Puro tabla eh. <laughs> Yun ang masakit. Okay, pero wala pa siyang talo, no? Isang panalo lang yan, ramdam na uli sa taas yan. Pero ang tanong, kailan mapipisa laro ni Carmaning na top seed sa turneyong ito? Okay? So, abangan po natin ang mga magiging performance pa ng mga top players na nasa taas dito, especially Nakamuring at Niman. Yan ang mga abangan natin dyan. Maraming salamat po sa inyong matigang panonood. Sana natuto kayo at na-update. At sa mga gusto pong mag-avail muli ng ating Kamatchas Merchandise, mag-message lang kayo sa ating Kamatchas Facebook page, Messenger, para... Ibibigay sa inyo ang details at makapamili na po kayo. Maraming salamat, magkita-kita pa tayo sa mga susunod pang videos.